Magandang araw mga minamahal naming mag-aaral. Pag-usapan natin ngayon ang use case diagram. Ang use case diagram ay isang requirement modeling techniques para sa mga ginagawang information system projects. Ating talakayin ngayon ang mga bagay-bagay sa use case diagram. Paano guguhit ng mga use case diagram na dito ipapakita yung mga functional requirements ng system. At ipapakita rin sa atin yung mga karaniwan na mga mistakes ng mga estudyante sa paggawa ng use case diagram. At paano gagawa ng use case description para sa use case. Of course, ang ating mga keywords dito, use case diagram, functional requirements, non-functional requirements, actor, include, extend, use case specification, definition, and description, flow of events, alternate flow of events, exception flow of events, and basic flow of events. Ano ba ang functional at saka non-functional na requirements? So, ang functional requirements ay ito yung mga nakikita ng mga features ng isang information system. Particularly, ito ay hiningi no, ng mga stakeholders o yung gagamit ng system. Halimbawa, pag-generate ng report, pag-login, at mga iba pang features ng isang information system. Ang non-functional requirement naman ay ito yung mga non-visible features pero kinakailangan ito para sa mas magandang at mas epektibong functionality ng isang information system. Halimbawa, ito yung mga yung tinatawag natin na security ng isang system o even yung kabagal o kabilis ng isang information system. So, yun yung kaibahan ng functional requirements saka non-functional requirements. So, ating talakayin ang kung paano mag-guhit or mag-draw ng isang use case diagram na dito ipapakita yung functional requirements ng system. Again, ang use case diagram ay isang diagram na nagpapakita ng mga set of use cases and actors at saka ang kanilang relationships. Use case represent system functionality. No? O ito yung mga requirements ng isang system sa pagkaintindi ng gumagamit o yung users. So ito yung mga iba't ibang notations na ating ginagamit sa use case diagram. So we have the use case, the actors, the include, extend ng mga notations. So ano ba itong use case? Ito ay isang description ng isang set of sequences of actions. Ito yung mga ginagawa. Na description ito ng mga ginagawa sa information system na yan. It includes variants, system perform that yield
an observable value to an actor. So, ipapalabas ito yung mga kinakailangan, no? Or necessary na mga bagay na kinakailangan ng mga gagamit. Ang actor naman ito ay isang tao or isang system na mag-provide or receive information from the system. So these are among the stakeholders of a system. So anything na mag-manipulate, no, ng system ay mga actors, tao man yan o kaya mga computers. Then we have yung include na notation. Include specifies that the source use case explicitly incorporate the behavior of another use case at a location specified by the source. So ito yung tinatag natin na include. So ibig sabihin, kung merong mga may mga specific use case, no? Pwede mo siyang include pa yung isa pang use case na may connection. May connection dun sa naunang mga use cases. Yung extend naman, ito ay karaniwan na nilalagay sa mga use cases na lalo na kung meron pa siyang mga kailangan pang mga gagawin aside doon sa specific na gagawin ng isang actor. Ang actor naman ay it could be a human being, pwedeng isang system yan o computers, pwedeng mga timers or clocks, or mga hardware devices. So anything na merong kakayahan na i-manipulate yung system ay tinatawag natin ng actors. So actors stimulate the system and are the initiators of events are called primary actors. Yung magre-receive naman ng mga stimuli ay tinatawag natin na secondary actors or passive. So itong mga actors ito yung mga kung sino man at ano ang kanyang gagawin sa system. O ano yung pwede niyang gagawin. No? Pwede niyang palitan ang system or pwede niyang i-interfere yung ginagawa ng system. And at itong mga actors ito kung sino yung mga nangangailangan ng ipapamahagi ng information system na ito. Ito yung mga guidelines at mga precautions sa paggamit ng use case diagram. So, usually, use case ideally begin with a verb. For example, generate a verb. So, use case should not just be an open-ended. So, ibig sabihin na isang salita lamang at wala na siyang mga iba pang sinasabi. For example, register. Sa pag sinabi mong hindi siya dapat open-ended, katulad ng register, dapat meron pa siyang katagdagan na information kung ano ba yung register na yun. For example, register new user. At i-avoid na magpakita ng mga communication between actors. And then, actors should be made as singular. So, isa lamang yan. So, for example, student and not students. And dapat walang nilalagay dyan na pangalan. And do not show behavior in use case diagram. Instead, only depict
on system functionality. Huwag natin ipakita yung mga behaviors or yung non-functional requirements na yan, kundi yung ano lamang, ipapakita lamang niya yung mga system functionality. And use case diagram does not show sequences, hindi katulad ng data flow diagram. Example ng include saka extend. So we have the actor, which is a user. And then mag-apply siya ng course as the use case. Then pag mag-apply siya ng course, i-include mo yun yung login. And yung pag-apply ng course, pwede rin siyang mag-extend doon sa view course particulars. So pwede niyang makita. Pag na-apply siya ng course, ang extension doon, yung pwede niyang makita yung mga particulars ng kanyang applyang course. Isa pa sa include and extend. The use of include and extend is discouraged simply because they add unnecessary complexity to a use case diagram. Minsan sinasabi natin na kumbaga iwasan nagagamit pa ng itong include saka extend kasi medyo magiging complex yung use case diagram pag naggamit pati ng mga include saka extends. And since the primary purpose of use cases is to show user-centered functionality, the precedence of use case takes little importance. Later on, magkakaroon tayo ng mga quiz. Ilagay ko lang yung quiz na yan sa Google Form. So ano ba yung mga granularity of use cases? So ito yung mga medyo nausapin, medyo hirap na usapin tungkol sa use cases. Is it a fine grain or coarse grain? So for example, sa isang user, mag-a-add siya ng reference as one of the use case, remove reference, search for reference, and list of references. So these are just some of the use cases na gagamitin dito. So ano ba ang mga ito? So fine grain ba ito or coarse grain? Generally, a use case should embody sufficient levels of granularity without which the use case may not be rendered as useful. So, importante dito na dapat meron tayong mga sufficient levels of granularity para magagamit talaga itong use case na ito. Ang ating pangalawang talakayan ay itong iba't ibang mga mistakes na pwedeng magawa ng mga students sa paggawa ng use case diagram. So mapapansin nyo, maraming mga estudyante ang sa unang
sa unang pagkakataon na sila ay mapag-aralan itong use case. Minsan ay kung ano-ano na lang yung kanilang mga pinanggagawa. For example, yung actors na ito. So, lalagyan pa nila ng mukha, buhok. Basically, this actors is a stick man. Wala nang mukha, basta stick man. Per se lamang. At itong mga use cases ay nagkabuhol-buhol. Hindi mo na maintindihan kung ano ba ang tinutumbok itong use case diagram na ito. So, ang use case diagram kasi ay nagpapakita ng maayos na pagkaintindi, no, or modeling techniques sa isang ginagawang information system. Ang isa pa ay hindi siya, itong paggawa ng use case diagram ito ay hindi siya proportion. Kumbaga, dapat yung use case, yung actor na ito ay nasa gitna dito banda. So, pag dito ka nagsimula, tapos naisip, marami ka palang mga ilalagay pa ng mga ibang use case dito. So, hanggang sa pinababa mo na yung ibang mga use cases. So, hindi na siya proportion. So, kung meron kang mga naisip na maraming mga use case na ilalagay dyan, ay dapat nakalagay sa gitna mismo ito mga actors. Minsan itong mga diagram na ito ay hindi mo na naintindihan. No? Hindi mo alam kung extend, nagagawa ba siya ng extend or include. At pati itong mga dalawang arrow sign na sa kabilang dulo. So, dapat isang arrow sign line kung saan dapat siya pupunta. At lalo naman ito, no, nagkabuhol-buhol na yung wala ka nang naintindihan kung ano dapat ang gagawin ng isang information system with the use of this use case diagram modeling techniques. So, basically, wala siyang nilalagay dito ng mga extend. Dapat may extend dito or include ng mga bagay. So, therefore, medyo questionable itong klase ng use case diagram. So, mamaya, meron tayong mga exercises. Okay, so this one is an exercise. Pwede nating pag-isipan kung ano ang ating gagawin na use case base sa scenario na ito. So, isang inventory system. So, in order to generate an invoice, a clerk must log in. If a clerk is a first-time user, one must have themselves registered. There should be an option for a user to register oneself within the login page. Any user can use the system to view products online. The option of login is also provided when a user view product online. So, sa palagay ko, pag tingin niyo pa lang itong scenario na ito ay medyo napapaisip na kayo kung ano ang iyong gagawing mga use case diagram, ano yung mga particular use case, ano yung mga actors dyan, at paano ba yung paggamit ng mga include saka extend. Okay, so ipapakita natin itong solusyon ng scenario na ito, inventory system. So, yung clerk,
So, dalawang actors dito, we have the clerk at saka yung user. So, yung clerk, pwede siya mag-login, no? And pwede niyang i-register yung mga user. And yung clerk, pwede niyang i-view yung product at generate a report. Ito namang another actor dito ay itong user. So, pwede rin siya mag-login. So, meron siyang sariling mga login page. At, of course, pwede siyang mag-register din. And pwede niyang i-view yung product. So, ang hindi lang niya magawa ay yung pag-generate ng report. So, yung generating report ay nasa admin na yan. So, hindi pwedeng mapakailaman yan ng isang user. Pangatlong talakay natin ay ang pagsulat ng use case description sa isang use case. So, again, ang use case description ay kailangan, importante rin ito sa paggawa ng use case diagram dahil yung use case diagram alone is not sufficient para makapture yung user requirements. So, kumbaga, yung mga kasama sa team sa paggawa ng system, minsan nalito sila doon sa ginawang use case diagram. Pero kung meron siyang mga specification, sinusulat ng mga specification ay mas klaro, no, para sa mga gumagawa. So, halimbawa ito, no, itong use case na ito. So, by just merely seeing this use case diagram na ito ay medyo kukulangin ka ng pagkaintindi dito. So, kaya pumapasok itong paggawa ng use case specification. So, yung use case specification ay synonymous ito sa use case description. So, kumbaga, dinidescribe niya yung bawat use case. And use case specification defines information that pertains to a particular use case, which is important in understanding the purpose behind the use case. So, dinidefine yung mga information kung ano ba yan. Particular use case na yan. So, unlike kasi dun sa use case diagram, talagang maliit na mga description na nilagay mo doon, no? Login na user, isang ganun, isa lang yun. So, ano ba yung, sino ba yung mga users na yan? So, nilalagay yan doon sa specification, use case specification. So, kada use case, dapat meron kang nilalagay ng mga specification. Saka yung use case specification ay pinapakita yung mga pathways associated with the use case. Ibig sabihin, ano ba yung ginagalawan, no? Saan pumupunta, saan patutungo yung mga actions sa isang information system. Ano ba itong flow of events or pathways? Ito yung ginagalawan, no? Sinusundan ng isang information system. So, a flow of events or pathways is a textual description embodying sequence of events with regards to use case and is part of the use case specification. So, ito mga flow events ay mga textual description. Flow events is understood by the customer. So, dapat alam na alam ito ng mga customers. Kaya napaka-importante na detalye yung mga description sa ating mga
flow of events and pathways. And also, flow of events describe how and when the use case starts and ends. When the use case interact with the actors and the information exchange between the actors and use case. Isa pa ay the flow of events is derived from what perspective, not how. So ano ba yan? No? Hindi kung papaano. Hence, specification information like interface details and technical specifications should not be included in the use case description. Yung mga specification ay hindi na kailangan yan sa mga use case description. So use case description also serve as a bridge between stakeholder of the system and development team. So sa mamagitan ng description na ito ay mapag-isa mo no, yung pagkaintindi ng mga stakeholders pati na rin yung development team kasi siyempre yung development team kailangan gawin niya kung ano yung mga requirements na hiningi ng mga users or stakeholders. And itong flow of events describe how and when use case starts and ends. So, meron yan, no? Yung pagsimula at saka yung katapusan. Kumbaga parang ano ito, flow chart. And yung flow of event does not describe user interface details. So, hindi niya pinapakita yung mukha, no? No, tsura mismo ng information system. And then flow of events is generally a text-based file that is included under the use case in rational visual paradigm. So we have the type of flow of events. We have the basic flow of events, the alternate flow of events, and the exemption flow of events. So yung basic flow of events ay karaniwang tinatawag na happy path kasi nga ito yung common ng mga pathways. So it usually depicts a perfect situation in which nothing goes wrong. Kumbaga, dire-diretso yan, walang mga na-experience na mga sagabal. So everything is perfectly fine. Kumbaga, then ito namang alternate flow events, ito yung mga alternate pathway kung baga meron mga bagay na hindi mo pwedeng gawin at that moment because of certain options ay meron ka namang mga course no of pre-course na pwede mong puntahan para makarating ka pa rin doon sa end of the information system. So itong alternate flow events ay considered as a good pathways, no? Good pathway pa rin yan, pero karamihan ay ayaw, no? Ayaw pa rin ito yung kanilang papatunguhan. And then we have the exemption flow of events na tinatawag na exemption pathways or unhappy pathways. Kasi nga itong exemption flow ay hindi talaga dumarating doon sa mga hinihingi na papuntahan. No? Kumbaga may mga errors na hindi ka na maka-proceed dahil sa mali na nangyari or nagawa. So itong basic flow of events ay example nito ay you can get to the ATM and successfully withdraw money. So dire-diretso yan, walang mga sagabal. Nakuha mo yung goal, kumbaga yung objectives ng isang
information system na walang sagasagabal. Then we have the alternate flow of events. Example here is you get to the ATM but could not withdraw money due to insufficient funds in your account. So, hindi ka makapag-withdraw. So, pwede ka pa rin makapag-withdraw later on, pero kailangan meron kang alternate na pathway na gagawin. So, ano ba yung alternate pathway na gagawin? So, deposit ka muna, go and deposit money para makapag-withdraw ka later on ng mga sufficient amount of money na kinakailangan mo. And then we have the extension flow of events. Ito na nga yung mga unhappy pathway kasi nga, example here is you get to the ATM machine but your valid PIN number is not accepted. Kumbaga, nalimutan mo yung PIN number mo. So, there's no way for you to proceed with your transaction. So, mag-stop talaga dyan. No? Mag-stop talaga yung actions, course of action dyan dahil nga nag-error na siya. So, ito yung mga specific example. So, pwede nyo i-research na lang muna itong mga use case, example ng use case specification. And let us do some review questions. Or I will allot these questions now for your quiz later on. So, I think I will stop here and antabayanan yung mga susunod pang mga video na ating i-upload.